What's up mga ka-jigs? Copias Puzzles para sa day 4 ng ating One Piece Ship Jigsaw Puzzle. Kung natatandaan nyo nga, nung day 3, naubusan tayo ng battery na lowbat. Kaya tinigilan natin yung pagpapuzzle. Pero ngayon, itutuloy na natin yung part na may helm o yung parang steering wheel ng barko. At ito nga yung ating natitirang pieces mga ka-jigs. Mukhang konti lang. Pero mahirap pa rin itong buuin. Marami-rami pa rin ito. At gagawin nga pala natin yung semi-pinagbabawal na technique. Gagamitin yung letters hindi sa pagsosort, pero sa pagtingin ng orientation. Kuha tayo ng sample mga ka-jigs. Itong dalawang ito. Ayan. Ito, kita ninyo yung W. Ayos yung pagkakatayo niya. Tapos yung puzzle piece, nakatayo. Ito naman, ayos yung letter J. Tapos yung puzzle piece ay nakahiga. Pero ang totoo niyan, sa harap, kung titingnan natin sa harap yan, yung puzzle piece na letter J, nakaganito. Tapos yung puzzle piece na letter W, nakaganyan. Nakakalito. Kaya yun yung technique na gagamitin natin ngayon, yung semi-pinagbabawal na technique. Paghihiwa-hiwalayin natin yung mga pieces based on orientation para mas madali natin mabuo. Kuha ko ng isa pang sample mga ka-jigs. Ayan, ito, letter L. So dapat nakaganyan siya. Kumbaga, letter J at letter L magkakasama sa isang side. Hindi ko ihihiwalay yung J sa L para hindi siya yung totally pinagbabawal na technique. Pero pwede rin naman natin gamitin yun para nga mapabilis yung paggawa ng puzzle. Parang challenge na lang din na hindi natin pagsasama-samahin talaga yung magkaka-section ng puzzle. Sisimulan ko na mga ka-jigs. Ito na yung ating puzzle pieces. Konti lang, pero hindi natin sigurado. Ano pang hinihintay natin? Let's go! Ayun mga ka-jigs, day 4 ng ating One Piece Ship Jigsaw Puzzle. At ayan pala ang rin ang ating nabubuo, kakaunti pero at least may improvement lalo rito sa banda rito. Shorts ni Usopp. At yung helm natin malapit na mabuo. Merong natirang 19 pieces sa isa nating lagayan. Pakiwari ko, ito yung mga piraso na hindi na directly connected rito sa mga buong part ng puzzle. Kumbaga, isa-isa na lamang ito. Wala pa yung mga karugtong. Rito na muna. Tapos next day, kukunin na natin yung isang lagayan at bubuuin na natin yung mga characters para may karugtong na itong mga ito. Ganyan pa rin mga ka-jigs. Gagamitin natin yung letters para malaman ang orientation ng bawat piece. Sana mabuo na itong helm.
At pagkabuo nito, dapat mabuo na rin natin yung mga characters. Sana mabuo na natin. Medyo nagulo ito, ayusin lang natin. Kasi in-adjust ito. Yun ang mahirap pa rito sa puzzle na ito mga ka-jigs. Pag ina-adjust yung mga pieces, naghihiwa-hiwalay. Kaya matagal. At hindi naman ako lobat mga ka-jigs. Pero hanggang rito na lang kasi ang nakayanan ng pieces dun sa isang lagayan. Kaya hanggang rito na lang muna. Siyempre bago natin tapusin na ito ang ating quote of the day. Galing kay Roronoa Zoro. Ang sabi niya ay, "Only those who have suffered long can see the light within the shadows." Alright. At hanggang rito na lang mga ka-jigs. Ito ang ating mga social media platforms. Kung gusto nyo mag-like, mag-share, mag-subscribe, kayo na bahala. Pero maraming salamat sa mga nanonood at sa mga magla-like syempre. Maraming salamat mga ka-jigs. Sana magkita-kita pa tayo sa next day. Kahit kaunti lang ang progreso ngayong araw, pipilitin natin mas marami pa sa susunod. Hanggang rito na lang. Maraming salamat ulit sa mga nanonood. At see you next time.